na ako magtataka kung bakit karamihan sa mga OFW inaabot ng dekada bago makauwi dahil dyan sa mindset nating mga Pilipino eto isipin mo ha paano ka makakasurvive sa isang buwan na puri kawantaya dekada ka na nagsasakripisyo para lang yung mga buhay nila maging marangya wow. tama nga naman bakit nga kaya parang ayaw ng umuwi para magbakasyon ng mga ilang OFW nating mga kababayan o hindi naman kaya ay nagtataga sa abroad na maraming taon bago ito umuwi o magbakasyon ng Pilipinas. Ano kaya ang dahilan? Guys, this is Arnold TV. Ngayon ay magre-react tayo dito sa ating kababayan na nagngangalang Lloyd Darago. Nabanggit niya na ilan sa ating mga kababayan ang ayaw pang umuwi o magbakasyon. Kahit ito ay matagal na nagtatrabaho sa ibang bansa Marahil siguro sa mga hindi makatutuhan ng pangyayari na inaasam ng mga bawat OFW. Kaya naman panoorin natin ang kabuuan ng kanyang mensahe sa mga kapwa natin OFW. Ako okay. ano na magsasalita para sa iyo kabayan. Alam mo kaya naman talaga magbakasyon ng mga OFW sa Pilipinas yearly. Ilang talaga nila magawa dahil sa expectations sa mga galing abroad. Ang taas pre. Talagang hindi ka pa uuwiin. Biro mo ha? ikaw lahat ng gagasos. Kahit pare-pareho naman kayong may trabaho. Lahat may pasalubong kahit hindi mo naman kaano-ano. Gusto lang sana magpahinga yan sa walang humpay na trabaho. Oo nga naman, para wala naman tayo nagtatrabaho para kumita. Ang pera, ano kaya ang pumipigil sa kanila? Kaya atin itong himahimayin. Ang isa dito ay pag sila ay umuwi, ay palagi sila ang taya. Real to, huh? sa totoo lang, di ba dapat ay kapag isang tao ay bibis, bibisita sa isang lugar o bahay, ay ipaghanda natin sila. Kasi ganun ang trato sa mga bisita o dayo na galing sa malayong lugar na bumibisita. Kailangan natin silang paghandaan pagsilbihan at paglingkuran kasi baligtarin natin halimbawa ikaw ang pupunta sa sa kanila o sa, sa isang lugar na ikaw ay galing pa sa malayong lugar ano mararamdaman mo kung ikaw ay dead, dead, mahin lang nila at ikaw ang magiging taya di ba hindi maganda kaya naman mga kabayan uh, muli natin pakinggan uh, si Lloyd kung bakit karamihan sa mga worth the value inaabot ng dekada bago makauwi dahil dyan sa mindset nating mga Pilipino eto isipin mo ha paano ka makakasurvive sa isang buwan na puri ikaw ang taya dekada ka na nagsasakripisyo para lang yung mga buhay nila maging marangya ayun imagine isang dekada halos sila ay nalayo sa Pilipinas tapos pagwi nila ay sila pa ang taya na kung ating pakaisipin na ang bumibisita ay sila ang dapat na inaasikaso at pinagahanda dahil sila ang bumibisita. Pero ang nangyayari ay kabaligtaran dahil ang nangyayaring kalakaran sa Pilipinas at ang mentality natin mga Pinoy ay palagi natin iniisip na kung sino ang galing sa abroad ay maraming pera at naralapat lang na pag sila ang uuwi dapat ay may dala silang pasalubong at naralapat na sila ang gagasto sa bawat dakad o gastusan na magaganap. Na siya naman dapat mabago upang sa ganon ang bawat OFW ay hindi na magdadalo ang isip na umuwi tuwing ito ay magbabakasyon galing sa ibang bansa. At hindi na niya patatagalin pa ang pag-uwi para lamang makaiwas sa nakaabang na gastusin sa kanyang mga dadatnan sa Pilipinas. Pakinggan muli natin si Lloyd. Isa lang palagi ang dahilan, di kaya ang malaking gastusan. Paalad ako siguro, kasi hindi naman ganoon ng pamilya at mga kaibigan ko. Ulit-ulit nilang sinasabi na gusto nila akong pauwiin. No pressure, no guilt tripping, kahit ako lang daw yung pasalubong. Pero ang malungkot, hindi lahat ng OFW ganoon ng sistema ng pamilya. Kaya sana dumating ang araw na mamulat ang mga Pinoy sa realidad ng buhay ng OFW. Man talaga, grabe naman talaga itong si Lloyd, nakaka-touch. Tama naman siya. Ang iba kasi natin mga kababayan, ang namimiss ay ang padala at material na bagay at ang pinansyal na meron sa ating mga OFW. Sana ay dumating sa punto na tayo mga nasa Pilipinas ay hindi natitignan na ang mga OFW ang provider. Bigay natin sila ng panahon makapagpahinga na sila ay masarili buhay. Bigay natin yung respeto na kailangan din talaga nilang umuwi kasi nami-miss nila tayo. Kaya naman mas mainam na sa kanilang pag-uwi ay i-welcome natin sila may pasalubong man o wala. Ito nga rin na masasabi ni Mr. Chinkitan. Then, napakahalaga po talaga yung tinatawag natin na family support. Sa totoo lang, kung maganda ang suporta natin sa ating kababayan na OFW na walang expectation, when they welcome natin, tinitreat natin, alam mo maniwala ka. Baka buwan-buwan, umuwi yan. O mga kabayan, kay Mr. Chinkita na, na po nanggaling ang mga yan. Kaya naman panahon na siguro para baguhin natin ang ating mga nakasanayan. Kaya naman bilang pangwakas mga kababayan ko, ay ito naman ang masasabi ko. Tayo na nga ang nagsabi, di ba, na ang mga OFW ang ating modern day heroes ng ating bansa dahil sa limitans na kanilang ipinapadala para sa ikauunlad ng ating bansa. Tsaka take note mga kababayan, hindi biro ang maging isang OFW. Yun lang malayo ka sa iyong mga minamahal para magtrabaho ay isang napakalaking sakripisyo na may tuturing. Kaya naman mga kapwa ko OFW, mabuhay ka! Good job! At para naman sa mga OFW na uuwi ng Pilipinas, ay pakinggan po natin ang isang motivational speech. Seven steps ng pagyaman sa Pilipinas. Ito ang pinaniniwalaan kong paraan kung paano yumaman dito sa Pilipinas sa panahon natin ngayon. Step by step to mga kasosyo. O, tara, simulan na muna tayo. Step 1. Find your pinaka na pwede ka o may chance ka maging number 1. Hanapin mo sa sarili mo, sa buhay mo, yung pinaka mo. Pwedeng pinaka pogi ka, pinaka pangit ka, pinaka mataba ka, pinaka makulit ka, pinaka loko-loko ka, pinaka malambing ka. Basta yung pinaka sa buhay mo. Natingin mo pinaka ka dyan at may chance ang maging pinaka number one ka sa buong Pilipinas dyan sa bagay na yan. Sa dami ng pwedeng maging pinaka, hanap ka lang ng isa na saan ka pwede. Hindi kahit laging positive na pinaka. Basta pinaka. O, lista mo yan. Step 2. Gawin mo lahat para maging viral ka. Gumawa ka ng content tungkol dyan sa pinaka mo. Gumawa ka ng 1 to 100 na video na i-upload mo sa internet at isa yan mag-viral. Yun ang trabaho mo. Yan ang step 2. Maging viral yan at kumita ka ng maliit dahil nag-viral ka. Step 3. Gamit yung kinikita mong maliit dahil nagbabiral viral na yung video mo, mag-build ka ng team para makagawa ka pa ng maraming maraming video about dyan sa pinaka mo. At dahil may team ka na, may sobra ka ng oras para sa step 4. Ito na yung step 4. Build a product or service na pwede mong ibenta sa mga natutuwa sa'yo, sa mga nanonood sa'yo, sa mga sumusubaybay sa'yo. Yung matutuwa rin sila sa product na ginawa mo o service. O mabebenepisyuan din sila. At dyan sa step 4, may business ka na. Step 5. Let other people do your business. Ibig sabihin, yung product mo o service mo, hindi lang ikaw ang magne-negosyo niyan. Kumuha ka ng paraan para dito sa step 5 ay eh, pati ibang tao kayang ibenta yung binebenta mo o kayang gawin niyang service yung binibigay mo. Step 6, ibenta mo yung buong negosyo mo. Paano yan? Ang tunay na pagkita sa negosyo ay eh, hindi yung pagbebenta ng product. Ang tunay na pagkita sa negosyo ay eh, pagbinenta mo na yung negosyo mo sa iba kung may gustong bumili niyan. Pero syempre, sa sobrang lupit ng negosyo mo, may bibilit may bibili dyan. May tatawag sa iyo na gustong bumili ng negosyo mo. It's either part of your business or your whole business. I Benta mo at yan yung unang papasok ng malaking pera sa buhay mo. At presto, mayamang ka na. At step 7, i-repeat mo yung step 4. Mag-build ka ng bagong product o service. At gawin mo step 5, step 6, at ulit ulit step 7. Paulit-ulit lang yan, yayamang ka dito sa Pilipinas.